Josh! Alis ka? Sabay tayo. Pag ganun ako, pa Valenzuela. May ata. Ha? Valenzuela. Ikukunin lang ako. Sige, una na ako. Ha? Oo. Anong kailangan kong gawin upang Nakapak pa? हुन्छ अनि फेरि म हाँसु होइन दोरी चल्छ क्या A few moments later. Tayo ng traffic to. Grabe naman, anong oras na? Wait. Stock up na naman tayo dito, mother father. Ito
Tayo na, stock up. Ilang oras to? Tingin ang traffic ang boy, oh. Gabi na, oh. Ang oras na, alas 9 na. Diba? Shit! Traffic! Gumana na. Okay. Oh, wait lang. Umiinit ang takbo. Oh, what? Si Bonte. Si Bon. Bon. Ano lang tayo. Dilim pala din eh.
go. Silipin mo. Ano? Patayin ka muna? Hindi thank you master Scooter Ha? Kaya mo talin yung scooter Ito Sawa ka na. Sulit pa rin later. Sulit Di master, thank you. Sige. Tayo na ang dilim dito. May pinag-usapan lang kami ni Master Boy. Gawin tayo manintahan ngayon. Alright. Tayo na dilim. YouTube ako naman. Gabi. Wala ko tatakbo. Galing tayo kay Master Bon. Pinecheck natin yung sa motor ko kasi may tumagas na naman. Lilit na naman siya sa ilalim ng block.